Oliveros, the Pag Ibig representative here in Singapore. And pag-uusapan po natin ngayon ang ating pag-ibig. So usapang pag-ibig po muna tayo ngayon. But first of all, I want to show your performance, no? Performance namin last year. And syempre, para malalaman nyo rin po on how we are performing as a government financial institution. So this is also a sort of report card on how we are doing. Okay. Pag-ibig Fund, no? Ay mas lalo pong lumalaki at tumitibay and the most stable financial institution in the Philippines today. Makikita nyo sa screen, and I'm very proud to tell you that we have now 14.69 million active members all throughout the world, and 1 million po dyan ay tayo mga active OFW members. And Pag-ibig Fund is now a $500 billion corporation because last year ay umabot po sa 603.39 billion ang total assets ng Pag-ibig Fund. At ang net income po ng Pag-ibig last year ay 34.37 billion. At matutuwa po kayo kasi last year we generated 31.07 billion in terms of dividends alone. At umabot po ng 6.73% ang dividend rate sa regular savings. So kung naghuhulog po kayo sa Pag-ibig, 6.73% po ang dividend natin last year. At 7.23% naman sa MP2 program ng Pag-ibig Fund. In the past 4 years po, ito na po ang itinala ng Pag-ibig Fund na pinakamataas na dividend rates. At ang dividends po natin ay ipinamimigay po namin yan o ibinabalik po sa ating mga miyembro pro rata as savings or tubo sa hinuhulog ninyo kada buwan. At hindi po natin yan mahanap sa mga ibang uri ng savings products. Sa Pag-ibig lang po yan. At dahil po dyan, yung ipon ninyo sa Pag-ibig ay mas lalong lumalaki po. At handa po namin yan ibalik sa inyo oras na kayo nagretiro or kung nag-mature na po yung MP2 savings ninyo. And we have 20 posts worldwide and 137 Pag-ibig branches sa Pinas. And in a nutshell, yan po ang status ng Pag-ibig natin ngayon. Okay. May dalawa pong updates, no? Latest updates ng Pag-ibig Fund. Una, ang virtual Pag-ibig, no? Ang virtual Pag-ibig po ay nagsimula po last December last year. At ito po yung highlight ng aming 39th anniversary celebration na may tema na Serving the Nation with Excellence and Innovation. Ibig sabihin, nagli-level up na po ang Pag-ibig natin ngayon. So, paano po ba itong Pag-ibig Fund, virtual Pag-ibig? Ito po yung online portal or online service na available po. At may enjoy po nating mga kababayan anytime, anywhere, lalong-lalo na po dyan sa ating mga kababayan sa Indonesia at Cambodia. At dito na rin po sa Singapore. In short, hindi na po kailangan pumunta sa mga office namin para makapag-transact sa Pag-ibig Fund. Basta meron lang po kayong smartphone at internet connection, pipindot-pindot na lamang po kayo dyan sa mga bahay ninyo or kahit saan. Yung mga transactions nyo sa Pag-ibig ay magagawa na po through virtual Pag-ibig. So makikita niyo po dyan sa screen, no? Nandiyan na po yung membership registration, online payment, at kung gusto niyo po makita ang mga records or yung mga loan details niyo, magagawa niyo na po yan through virtual Pag-ibig. So paano po mag-register? Ito po, pumasok lang po kayo dun sa website namin sa www.pagibigfund.gov.ph. Makita niyo po dun sa taas ang virtual Pag-ibig. I-click niyo lang po yun at susundan lang po ang steps and procedures para makagawa ng virtual Pag-ibig account. Okay, another update. Okay, last July 11, no? Pag-ibig Fund is offering an all-time low interest rate sa ating pabahay program. Abangan niyo po yan mamaya kasi i-discuss po natin yan sa loan, sa housing loan topic natin. Okay. Next is Pag-ibig regular savings. Just to give you a brief background about Pag-ibig Fund. Okay. Ang Pag-ibig Fund po is a government financial institution which promotes savings and housing to all Filipino workers including OFWs. So ito po yung dalawang mandato na sinusunod po ng Pag-ibig Fund. First is yung savings.
And the second one is yung pabahay or housing natin. At bakit na po ba savings ang pinakaunang mandato ng Pag-ibig? Okay, ang Pag-ibig Fund po ay started in 1980s pa. Bago po itinayo ang Pag-ibig Fund in 1970s, the Philippine government conducted a survey. At base po doon sa survey, 97% po ng mga Pilipino ay hindi nag-iipon. Ibig sabihin walang savings. Ibig sabihin din po dyan, ay 3% lang po ng population natin nung time na yon ang merong savings. So the Philippine government decided to put up a forced saving concept. So doon po nagsimula ang Home Development Mutual Fund natin, popularly known as Pag Ibig Fund ngayon. So we are the national savings and housing program ng ating gobyerno. And this month po, December, we're now 40 years. 40 years na po in generating savings investment and providing shelter or pabahay sa lahat ng mga miyembro ng Pag-ibig Fund. And by the way, SSS and GSISA, kinikater na po nila or sagot na po nila ang pension fund natin. At may nagtatanong din po kung voluntary ba or mandatory ba ang Pag-ibig membership. Okay, during the implementation of Republic Act 9679 in 2010, Pag-ibig membership coverage became universal, meaning pati OFWs, either sea-based or land-based po, ay mandated to become a member of Pag-ibig Fund. Since 2010, kung naalala ninyo, ang Pag-ibig membership ay required po tuwing kumukuha ng OEC. So actually, yung binayad niyo tuwing kumukuha ng OEC ay hindi po bayad yun eh. Considered na po as savings yun. Ipon na po yun. At makikita niyo po yan sa records niyo ngayon na may hulog na po kayo dati noong 2011, 2012. So makikita niyo po yan. At dito po sa regular savings po natin, it has also a higher dividend rate and tax-free po. So wala po siyang withholding tax. So yan po yung benepisyo kung maghuhulog ka sa Pag-ibig Fund. And most of all, this is guaranteed by the Philippine government. At kung ang bangko ay may PDIC, which is only up to siguro mga 500,000 po ng pera natin, sa Pag-ibig Fund po ay 100% guaranteed po ng Philippine government. And in 2019, yung dividend rate po natin sa regular savings ay pumalo po ng 6.73%. With all due respect po sa ating mga kaibigan, sa mga nandyan sa mga bangko, mas higit po na mas mataas po yung dividend rate natin kaysa sa bangko. Kasi tax-free po ang Pag-ibig savings po natin at ang dividends. Just a brief comparison para at least ma-appreciate nyo din po kung magsisave po kayo sa Pag-ibig sa bangko. So makikita nyo po dyan yung 6.73% na dividend rate last year. However, sa Bank A, Bank B, and C, nakikita nyo na maliit po yung earnings. Nasa 0.25% lamang. May tax pa na ibabawas dyan. At may minimum deposit din po ang mga bangko para magkaroon ng interest ang pera natin. Pero sa Pag-ibig Fund, 200 pesos lang po ang minimum savings natin dyan. Kaya in-encourage po namin kayo. In-encourage po namin ang ating mga members, lalo na po yung mga members natin dyan sa Cambodia, sa Indonesia, pati dito sa Singapore na dagan niyo po yung mga hulog niyo sa regular savings. So instead of 200 pesos, pwede niyo po yung gawing 300, 500, or even 1,000, 2,000, or paiba-iba every month, pwede. Dahil yung pera na yan ay ibabalik din naman po sa inyo yan. In short, gagawin niyo pong ipunan. Gagawin niyo pong ipunan ang Pag-ibig Fund para pagdating ng araw na kayo po ay magre-retiro or pagdating ng araw na yung ipon ninyo ay magmamature after 20 years or sa panahon po ng mga emergency or may mga magkasakit sa ating mga members or any of the grounds for withdrawal na nandyan po sa screen, ay mas malaki po inyong matatanggap. So kung mas malaki yung inuhulog niyo sa Pag-ibig, pagdating ng araw po ay napakalaking benepisyo po yan para sa inyo. At sa lahat po ng savings niyo with dividends po ay ibabalik po ng lump sum. So hindi po siya pension.
So sa Pag Ibig Fund, makukuha niyo po lahat ng kabuuang hulog ninyo with dividends. So talagang ma-enjoy niyo po yung pinaghirapan ninyo. At paano po ba maging miyembro sa Pag Ibig Fund? Through virtual Pag Ibig, sa sinabi ko na po kanina, pwede po doon. Or sa website po namin, meron po doon online registration, or sa mga miyembro na po dati, no? Sa mga naghuhulog dati tapos naging inactive sila, i-message lang po dito sa amin or i-email niyo po sa amin yung information niyo para ma-send po namin sa inyo yung account numbers niyo sa Pag Ibig. Mamaya, i-flash po namin sa screen yung contact details po namin. At meron din po kaming tinatawag na Modified Pag Ibig 2 program, yung MP2 savings program po namin. At alam po namin, no, lalong-lalo na dyan sa Cambodia, no, at sa Indonesia, na mga pera ng ating mga kababayan dyan ay minsan natutulog lang po or iniiwan lang nila sa mga bahay nila. No? So ito na po yung programa ng Pag Ibig Fund na kung saan pwede niyo ihuhulog ang mga pera ninyo. Kasi mas malaki po yung dividendo at tax-free pa. At may dalawang option din po, yung MP2 dividends payout. So makikita niyo po dyan sa screen na may annual payout at meron din pong compounded. At mas maikli pong maturity period dito. 5 taon lamang po. Ibig sabihin, naka-lock-in. May lock-in period po siya na 5 years ang savings natin. Kung sa regular savings ay 6.73% yung dividend rate last year, pero itong MP2 savings natin ay nasa 7.23% last year. Okay. At kung napapansin niyo, nung last year po, last November pa lang or December 2019, pabagsak na po yung global market natin dahil sa pandemic. Ibig pong sabihin, mas kumita pa yung pera ninyo dito sa MP2 kumpara dun sa mga kababayan natin na nag-invest sa stock market or sa ibang investment programs. Kasi si Pag Ibig Fund ay nag-declare ng 7.23% na dividend rate sa MP2 last year. Okay, so magkano po ba yung kikitain natin pera sa MP2? Okay, makikita niyo po dyan sa screen, if you will contribute ng minimum na 500 pesos per month from the period January 2020 all the way to December of 2024, you deposited a total of 30,000 pesos. Ang option po dito sa sample na binigay po namin ngayon ay annual dividend payout. So annually, kukunin ang dividends. So nag-earn siya ng 227 pesos sa first year, 647 pesos on the second year, or total of 5,337.50 after 5 years yung dividends. Pero sa 500 pesos lang, minimum savings lang po yan. So, lakihan natin ng konti ang monthly savings. At ito po ang compounded savings option. Okay, so compounded savings option, meaning at the end of the term or after 5 years kukunin ang dividends including the principal investment. So 1,000 pesos every month na hulog, you will get a total of 71,625 pesos. Kasi yung dividends niyo alone ay umabot po sa 11,625 pesos. No? So yan po yung compounded na sample natin. Pero let's go big time. No? Kasi alam po namin na may mga milyones po kayo dyan at tinatago. No? Okay, ito po sa MP2 Savings Program, actually nare-recognize din po ng Pag Ibig yung ating mga tinatawag na mga pensioners, mga retirees, or yung mga dating miyembro ng Pag Ibig Fund. Kasi ginawa din po ni Pag Ibig Fund ang MP2 program para din po sa inyo. Halimbawa, kung meron po kayo matatanggap na retirement pay, sabihin natin 1 million or 2 million or 5 million pesos, kaysa ilalagay nyo sa kung saang mga investment instrument, so ang mapapayo po namin dyan ay maaari po ninyong ilagay ang portion or even ang entire pera ninyo sa MP2. Kasi kung familiar po kayo or kung umaattend po kayo ng financial literacy seminar,
naririnig niyo po ang tinatawag na passive income. Passive income. Sa Pag-Ibig Fund, marami po tayong mga kababayan or mga miyembro na ang tawag po namin dyan ay LODI. No? Hindi po idol yan ha. Acronym po siya. Ang tawag po doon ay Living on Dividends. Kasi mas marami po na ating mga kababayan na naglagay ng one time, say 5 million, 15 million pesos dito sa MP2 savings program. At ang ginagawa po nila, pinipili po nila na ang dividendo ay matatanggap taon-taon or yung annual payout, yung nakita niyo po kanina. In short, nilalagay po nila isang malaking amount na pera sa MP2 savings natin at yung matatanggap po nilang dividendo, yun lang po ang paikutin para panggastos nila sa taon. So titingnan natin dyan sa screen, for the 1 million, one time na 1 million, 70,000 po ang annual dividends na makukuha. Malaking pera na din yan. At the end of the term, makukuha ninyo yung principal na 1 million. Pero, na-enjoy mo na on a yearly basis yung dividends. And sa next slide, alam ko na may pera po kayo na hindi nyo nagagalaw eh. So, pwede nyo po ihulog dito ng one time sa MP2 savings program natin. Pero, pipiliin nyo po yung compounded. Sa 1 million pesos after 5 years, almost half million po ang dividends na may earn. Nakikita almost half million po, which is also tax-free. And at the end of the term, nasa 1.4 million po ang makukuha ninyo na pera. So yan po yung compounded na sample namin sa 1 million pesos. Okay, at paano po ba mag-register? Ang requirement lang po dito sa MP2 savings program natin ay dapat po ay active member po kayo doon sa Pag-Ibig regular savings. Kasi pang-retirement nyo din po yun. Kung active na po kayo, pwede na po mag-apply online. No? Online lang po at ma-generate din po yung MP2 account number dyan online. So, i-click na po yung nasa website po namin. Tapos, ifa-follow lang po yung instruction dyan. Makukuha na rin po yan yung MP2 account ninyo kung mag-register po kayo online. Okay, next, we'll move on to the short-term loan. And first is the multipurpose loan. Pwede nyo po itong gamitin for schooling, hospitalization, or pambili ng daily needs natin or other purposes. The loan amount is equivalent to 80% of the total savings ng member. And yung interest rate po ay very affordable. 10.5% per annum na po with a 2-year repayment period. So, ito pa yung short-term loan ng Pag-Ibig kasi may long-term loan din po tayo, yung housing loan. Payable siya within 24 months. Sa calamity loan naman, bala ito po yung naka-template na. Kasi halimbawa po kung yung area ninyo ay declared under state of calamity, lahat po ng mga members natin, lalong-lalo na po yung nasa Pinas, ay ito po yung calamity loan, yung ina-avail nila. Just recently po sa Bicol, sa Cagayan, or Tugigaraw, karamihan po ng mga members natin doon ay nag-avail ng calamity loan. And we offer 80% din po ng total savings of the members. But at a lesser interest rate. And this is fair and square because nag-loan ka na nga and mayroong calamity pa doon sa area ninyo. Kaya half lang po yung interest rate namin at charge. No? Nasa 5.95% lang per annum. At sa short-term loan, mabilis lang po, napakadali lang po na mag-apply. Lalong-lalo na po yung may mga loyalty card plus na hawak. So online lang po. Pero dun sa mga kababayan natin na wala pang loyalty card plus, so through mag-execute na po tayo ng special power of attorney para yung mga kamag-anak na po natin sa Pinas ang mag-aasikaso, which ay i-discuss din po namin mamaya sa question and answer. Okay, and sa Pag-Ibig Fund, we also have our so-called regular housing loan. And the good news here is that Pag-Ibig Fund increased the maximum loanable amount. Dati po kasi nasa 3 million pesos lang. Pero ngayon ay tinaas na po natin sa 6 million pesos. So an OFW may avail of the housing loan of up
6 million pesos. At syempre, depende po rin, depende rin po yan sa capacity to pay ng member at sa appraisal ng property na kukunin. At ang Pag Ibig Fund loan din po ay may pinakamababang interest rate sa market ngayon. Kasi ang programa natin sa pabahay was not created to generate business out of the members' loan. Tayo pong lahat ang miyembro, tayo po lahat ang nagmamayari ng Pag Ibig Fund. So kung i-compare niyo po to other financing institution, mas mababa po ang interest rate natin. And we also have adopted the full risk-based pricing model, yung tinatawag nating fixing period. So ang interest rate, regardless of the amount, pwede po tayong mamili. Dati po kasi ang interest rate ay magdedepende sa loan amount. Okay. At ang Pag Ibig Fund housing loan din po ay may pinakamahabang loan term, which is up to 30 years, depending on the age of the member. Basta ang condition lang po dito, that you should not be over 70 years old upon loan maturity. Kung 60 years old na po kayo ngayon, pwede po kayo mag-housing loan, pero 10 years lang po ang magiging loan term ninyo. Pero kung ang edad po natin ay hindi lalagpas ng 40 years old, then you can maximize the term to 30 years. Because the longer the term, mas affordable po ang magiging monthly amortization ninyo sa Pag-ibig. Ang kagandahan po dito sa Pag Ibig Fund, even if your term is 30 years, yung pinili nyo po ay 30-year term, at any point in time, you can accelerate your payment or advance the principal and makasave po kayo dun sa interest rate over time. So kung halimbawa po ay may 100,000 po kayong extra pera or kung may pang fully pay na po kayo na inyong housing loan, pwede nyo po i-direct ibayad yan sa principal balance ng inyong loan. So hindi na natin kailangan maghintay pa ng anniversary date or after 1 year para makapagbayad sa principal or mag-fully pay ng loan. Wala po kasi tayong tinatawag na prepayment or pre-termination charges. So hindi nyo na po babayaran yung would-be interest ng loan. So kung 30 years yung loan term niyo, in the second year, bigla po kayo nagkaroon ng pera, so ang na-interesan lang po ng Pag-ibig ay hanggang 2 years lang po. Okay. So, and ang Pag Ibig Fund din po ay we now allow multiple housing loan. Dati po kasi ang Pag Ibig Fund housing loan ay one at a time. So if you have an existing housing loan, you need to pay the housing loan first before you can avail of another housing loan. Pero ngayon, even if you have an existing housing loan, but you have the capacity to apply for another housing loan, pwede po yan. I-consider din po ni Pag Ibig Fund yan. As long as hindi po dapat lalagpas ng 6 million pesos yung magiging total obligation po sa Pag Ibig Fund. At dapat kaya din po ng ating capacity to pay. Okay, ito po yung pinakita ko kanina from January to June of this year. Napapansin po kasi ng Pag Ibig Fund na mas marami, no? Mas malaki po ang nakukolekta natin galing sa mga loans kesa sa mga humihiram sa Pag Ibig Fund. Since gusto pa ng Pag Ibig Fund na makatulong pa sa ating mga miyembro na nangangailangan, kaya ibinababa pa po ng Pag Ibig Fund ang interest rate. And we're also happy to share with everyone yung promo rates po natin from July to December 29 of this year. And yan po yung interest rate natin. So dati po yung 1-year fixing period na 5.375%, ngayon ay ibinaba po ng Pag Ibig Fund at naging 4.985%. At yung dati po na 6.375% na 3-year repricing period, we have lowered it by 1%, which is 5.375% na ngayon. So this is the first time po that Pag Ibig Fund lowered by 1% yung interest rate natin. At kung napapansin nyo rin po na nasa pandemya po tayo ngayon at still Pag Ibig Fund decided to lower the interest rate, and this is also our assistance na binibigay sa ating mga members, lalong-lalo na po dun sa mga dating may plano na nagdalawang isip. Sana po ay ituloy na po ninyo ang inyong mga pangarap na bahay. Okay,
Sa interest rate natin, yung tinatawag nating repricing or fixing period, para mas may idea po kayo, ito po yung bilang ng taon kung saan naka-fix yung interest rate niyo. So kahit mag-loan po kayo ng 6 million pesos, and if you will choose the 3-year fixing period, yung interest rate will be at 5.375% po. Diyan, makikita niyo dyan sa screen. Halimbawa po kung monthly amortization ninyo ay 5,000 pesos at kung 3-year fixing period ang pinili ninyo, in the next 36 months, which is 3 years po yan, bali guaranteed po yan na 5,000 pesos yung magiging buwanang hulog ninyo. So, ibig sabihin, you are protected from fluctuations or any other economic factors kasi naka-fix po siya sa 3 years. Sa Pag Ibig Fund, for the last 15 years, ang interest rate po na charge natin ay pababa ng pababa. And just a brief comparison for you to appreciate. Ang interest rate natin compared to Bank A, Bank B, and Bank C, mas mababa po ang interest rate natin sa Pag Ibig Fund. At sa processing fee pa lang, compared nyo po sa mga bangko, nasa 4,000 pesos lang po yung processing fee. No? Okay, Bank A, Bank B, Bank C, and sa Pag Ibig, talaga mas mababa po yung magiging interest rate po natin. At sa bangko din po, kung delayed po ang payment ninyo, may foreclosure notice na po kayo na matatanggap. Pero sa Pag Ibig Fund, we have many remedial measures para maisalba lang po ang property natin. Katulad po ngayon, sa panahon ng pandemya, sa lahat po ng mga housing loan borrowers po natin with unpaid loan payments of up to 12 months, meron din pong special housing loan restructuring program ang Pag Ibig Fund. So sa mga kamag-anak po natin, kakilala, pwede niyo pong i-share po yung loan restructuring program natin na ino-offer sa kanila. So, ang deadline po ng aming special housing loan restructuring program ay hanggang December 15 lang po this year. At ang Pag Ibig Fund din po ay umaasa na ito po ay makatulong ng malaki sa ating mga borrowers na ngayon po ay nawala ng trabaho, nag-leave without pay, or yung mga may cut sa salary nila, at sa lahat po ng mga miyembro natin na nahihirapan po ngayon. So may special restructuring program po ang Pag Ibig Fund. Okay, so sa loan purposes po, di ko lang masyadong i-expound kasi may mga questions and answers pa po tayo mamaya. Sa Pag Ibig Fund lang po, hindi lang po tayo limited to purchase of residential unit or purchase of house and lot sa mga subdivisions. No? May mga purposes din po tayo, yung mga pambili ng lupa, as long as yung lupa or property na bibilhin ay meron lang pong drainage, yung connection ng electricity, water, so yung mga basic amenities dapat present po yun. And sa ano naman, dito sa purchase of residential house and lot or condominium units, pwede pong bago or pwedeng luma na or naka-mortgage sa Pag Ibig Fund, inclusive of parking slot. So kahit po na hindi bagong gawa ng yung property, as long as may individual title yung property niyo, malinis po yung titulo, then Pag Ibig Fund may evaluate for financing. At ang kagandahan din po dito sa Pag Ibig housing loan, we are not limited to 1 unit per member. So kung gusto niyo pong bumili ng 3 lote na magkakatabi, 3 house and lot na magkakatabi, as long as kaya po ng ating capacity to pay at ng ating appraisal, so kahit more than 1 po, pwede pong kukunin dito sa Pag Ibig housing loan po natin. If condominium unit naman po yung kukunin, we now allow the financing of the parking slot. And another purpose po ay construction of a house or home improvement. The difference between house construction and home improvement po, pagka house construction po kasi, talagang hindi pa natirhan,
or lote pa lang yung makikita po natin, or pwedeng ongoing yung construction. Pero kinapos po ng pampagawa, so pwedeng mag-loan sa Pag-Ibig for completion. And when we say home improvement po naman, existing na po yung structure. For example, one story at gusto niyo po magpagawa ng second floor or palagyan ng tiles, ng kisame, ng pintura, pwede po yun i-apply for home improvement loan. And last but not the least, we have the refinancing of an existing housing loan. Okay, mas marami po, dito sa Singapore, marami din po nag-avail ng refinancing. Currently, yung property po ay nasa commercial bank kung refinancing po ang applyan ninyo. At meron na siyang 6 months na naka-loan dun sa commercial bank. At gusto niyo po ilipat sa Pag-Ibig housing loan. Bakit po ba ita-transfer sa Pag-Ibig Fund? Okay, sa binanggit ko po kasi kanina, mas mahaba po ang loan term at minsan po ay yung mga borrowers po natin, yung iba, nakumpara din yung interest rate ng Pag-Ibig Fund. Kinumpara nila yung charge na interest rate sa housing loan natin. So nag-decide yung mga naglo-loan sa bangko na ita-transfer na lang po sa Pag-Ibig housing loan. At sino po pwedeng mag-apply? Sino po pwedeng mag-qualify sa ating housing loan? Ang sagot po dyan ay kayo. Kayong lahat po na nanunood at nakikinig po ngayon, very basic lang po yung mga requirements. Okay. Number 1, dapat meron tayong at least 24 months na savings sa Pag-Ibig Fund. Halimbawa po, nawala po kayong 24 months, pwede niyo pong bayaran ng lump sum para mabuo yung 24 months na requirements. At kahit bagong member pa lang po kayo ng Pag-Ibig, hindi na po natin nire-require yung residency na dapat 2 years ka talaga nag-uhulog or naging member sa Pag-Ibig Fund. Okay, so ngayon pwede na po lump sum payment just for the sake po na ma-evaluate po namin yung housing loan ninyo. And not more than 65 years old at loan maturity. At not yung date ng application. Not more than 70 years old at the date of loan maturity. O ito po yung in-explain ko po kanina, no? So dapat legal age din po tayo para makapag-loan sa Pag-Ibig Fund. Then kung meron po tayong housing loan na foreclosed, canceled, bought back, or voluntary surrendered, hindi na po tayo pwedeng maka-apply ng housing loan sa Pag-Ibig Fund. However, since Pag-Ibig po tayo, no? Pag-Ibig po na may pagmamahal, so once you will come to us and explain na hindi po na bayaran yung loan dati dahil may nagkasakit, or may na-hospital, or nawalan ng trabaho, and ngayon po ay income-wise qualified na po kayo, so i-consider naman po ni Pag-Ibig Fund ang application natin. And kung meron po kayong multipurpose loan na hindi nabayaran or hindi updated, so i-update nyo na po yung payment ninyo sa multipurpose loan para makapag-avail ng housing loan. At paano po ba mag-evaluate ang Pag-Ibig Fund ng housing loan? Ito pong tatlo yung pinaka-importante. Tatlo lang po yung consideration natin. We check the actual need, capacity to pay, and we check the value, the appraised value ng property. So whichever is the lowest among the three, yun po ang igagrant ng Pag-Ibig Fund sa atin. Okay. And just a brief comparison, no? Or kung magkano po yung maluloan ninyo sa Pag-Ibig Fund. Maglo-loan, let's say for example, kung maglo-loan po kayo ng 1.8 million pesos, magkano po ba yung gross monthly income na requirement? So dito po sa ating slide, for a 1.8 million pesos, the required monthly income is around 28,798 pesos per month. So gross income na po yan. And if qualified po kayo for a 30-year term, ang magiging monthly amortization po ninyo will only be 10,079 pesos per month. Okay, so yan po. Para at least may idea po kayo kung paano po ang gross monthly income, magkano po, at yung monthly amortization po ninyo. At isa pa pong good news sa Pag-Ibig Fund, kasi pag sa Pag-Ibig housing loan, ito po yung tinatawag natin na no worries, no? Worry-free po kung mag-housing loan po tayo sa Pag-Ibig Fund. Kasi lahat po na mag-housing loan sa Pag-Ibig, we are covered, no? Covered po tayo ng insurance.
Meron din po tayong tinatawag na premium rates. At para lang may idea po kayo, for a 1 million loan, ang ating tinacharge lang po na insurance per month is 225 pesos. So ano po ba ibig sabihin nitong insurance? Kung halimbawa po na mamatay ang isang housing loan borrower at updated ang kaniyang account, the insurance will fully pay the housing loan of the member. Ibig sabihin na wala na pong iwan ng utang yung ating pong mga housing loan borrowers. And again, meron na din po tayong burial benefit, wake expense assistance, and total permanent disability. So pwede po tayo mag-apply for full payment ng ating loan. And dati po kasi nasa death lang po eh. Death lang po yung pwedeng mag-fully pay ng ating housing loan. Kaya ngayon po, kahit total permanent disability, the beneficiary will apply for full payment of the loan. Okay, and meron din po tayong fire and allied perils insurance na ating housing loan. Kaya no worries po yan pag mag-avail po tayo ng ating ng Pag-Ibig housing loan. Okay, so napakadali lang po kung mag-avail po tayo ng housing loan sa Pag-Ibig Fund. Get the checklist of requirements, submit po sa ating mga branch. Then Pag-Ibig Fund will evaluate your application, then release the notice of approval together with the letter of guarantee, then accomplish nyo po yung mga requirements na naka-state sa notice of approval, and then i-release na po namin yung proceeds after that, and you can start paying na po yung monthly amortization ninyo. So yan po yung housing loan, regular housing loan ng Pag-Ibig Fund. Okay, so since may question and answer pa po tayo, medyo kapos po tayo sa oras, no? So sa lahat po ng mga members po natin dyan sa Cambodia, sa Indonesia, pwede po kayo mag-WhatsApp or mag-Viber po sa mobile number namin dito sa Pag-Ibig Singapore. Pwede rin po mag-email. So nasa screen po yung email address namin, pa-screenshot na lang po. And ito po yung website din po ng Pag-Ibig Fund. Okay, and on behalf of Pag-Ibig International Operations Group, again, my name is Christian Oliveros. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you po. Okay, thank you very much, Mr. Christian. Bago po tayo magpatuloy, mayroon lamang po tayong isang